Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tiyuhin ko na itago na lang natin sa pangalang Amigo. Taong 1978, Alcantara, Romblon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang magsasaka sa isang palayan, itong si Amigo. Nasa edad 14 pa lamang noon si Amigo at kasalukuyang nasa ilalim pa siya ng pangangalaga ng kanyang mga magulang. Palagi siyang sinasama noon ng kanyang ama sa bukid, gawa ng wala itong kahit ni isang katulong sa pagsasaka. Hindi naman alintana para kay Amigo ang hirap, sa kadahilan ng sanay na itong magtiis. Tanging sipag at tiyaga lamang ang kanyang baon sa bawat araw na merong dalang pagbabakasakaling balang araw, makakaahon din sila sa hirap. Isang araw, habang nasa bukid itong sila Amigo, naging maayos naman ang lahat. Wala silang iniisip noon kung hindi ang kanilang pagsasaka at ang kanilang oras ng pagkain. Amigo, matatapos na ba yung ginagawa mo? Tanong ng kanyang ama. Oho tay, sandali na lang tong mga binubungkal ko. Maya-maya ho, makakatanim na tayo dito ng mga gulay at mga kamote. Sagot naman ni Amigo. Sa paglipas ng oras nila Amigo sa kanilang bukid, biglang merong nangyaring kakaiba. Habang abala sila sa kanilang trabaho, bigla na lamang napatigil si Amigo sa kanyang pagbubungkal nang meron itong nasipat na isang nilalang na bago sa kanyang paningin sa bukid na yon. Isa itong matandang butot balat na ang katawan at merong punit-punit na kasuotan. Nang masipat ito ni Amigo, agaran din naman niya itong ipinagbigay alam sa kanyang ama. Dahil sa labis na maawain ang ama noon ni Amigo, pinili nitong lapitan ang matandang yon upang kausapin kung ano ang kanyang ginagawa sa bukid. Manoy, ano ang ginagawa niyo rito? Asan ho ang pamilya ninyo? Tanong dito ng ama ni Amigo. Matapos nitong magtanong, tanging pag-ungol lamang ang naiganting sagot ng matanda. Nang marinig ito ng ama ni Amigo, wala itong ibang naisip kung hindi ang awa para sa matandang kanilang nakita. Bigla kasing bumalik ang kanyang alaala noong bata pa siya tungkol sa paghihirap ng kanyang mga magulang. Alam ng ama ni Amigo ang pakiramdam nang walang nag-aalaga at dumadamay sa iyo, kung kaya't labis niyang naiintindihan ang sitwasyon ng matanda. Walang pagdadalawang isip, agad itong dinala ng kanyang ama sa maliit nilang kubo sa bukid upang ito ay malimliman sa napakainit na sikat ng araw. Nang maihiga na nila ang matandang yon, pansin nila Amigo na napakarami nitong mga galos at matindi na rin ang amoy nito sa kanyang katawan. Halos masuka na noon ang binatilyo pero pilit niya tong tinitiis alang-alang sa kanyang ama. Ang kanilang mga pagkaing baon noon ay hindi nila natikman dahil sa ibinigay itong lahat ng kanyang ama doon sa matanda. Manoy, dahan-dahan lang ho sa pagkain ha. Sa'yo ang lahat ng yan. Wika ng ama ni Amigo habang kumakain ang matanda. Matapos nitong kumain, pinili nitong mahiga sa kanilang mumunting papag upang magpahinga. Wala namang nagawa noon sila Amigo kung hindi ang hayaan na lamang ang nais ng matandang yon. Napag-isip-isip din kasi nila na marahil ay labis ang pagod ng matanda
makarating lamang sa kanilang bukid. Sa paglipas ng oras, natapos na nila Amigo ang kanilang gawain sa bukirin, kung kaya't napagpasyahan na nilang balikan ang kanilang kubong kinaroroonan ng matanda. Habang sila ay naglalakad, hindi maiwasang magtanong ni Amigo sa kanyang ama tungkol sa opinyon nito sa nangyari sa matandang yun. Tay, sa tingin niyo ho, saan ho kaya nanggaling si Manoy? Tanong ni Amigo. Hindi ko rin alam, anak eh. Pero sa akin lang, ha? Parang galing to sa kabilang baryo. Itong bukirin kasi natin, ito yung daanan ng mga taong nanggaling sa kabilang baryo patungo sa ating barangay. Ang ipinagtataka ko lang, kung bakit nagawa pa nitong umakyat sa bukid sa ganoong estado at katandaan. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nilang makapag-usap, narating na nga nila ang kubong kinaroroonan ng matanda. Dahan-dahan silang naglakad papalapit dito upang hindi matakot o magulat ang matandang naroon. Nang marating na nila Amigo ang pintuan ng kubo, bumungad sa kanila ang matandang nakaupo at nagmamasid sa paligid. Sa pagsipat dito ni Amigo, agaran din naman silang nagkatitigan ng matanda. Dahil sa sobrang pagkagulat noon ni Amigo, pinili niyang mabilisang ibaling ang kanyang paningin sa ibang bagay. Magandang hapon ho, Manoy. Kami ho yung nag-asikaso sa inyo kanina. Pansin ho kasi naming hinang-hina na kayo't hindi pa kumakain eh. Wika ng kanyang ama. Sa pagsasalita ng ama ni Amigo, hindi nila nakitaan ng kagustuhang sumagot yung matanda. Nakatitig lamang ito sa kanila at para bang natutulala ito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagwika ang matandang yunang. Maraming salamat sa pagkaing ibinigay niyo sa akin kanina. Pasensya na pala kayo sa abalang aking ginawa ngayong araw. Hinang-hinang sagot nito. Wala ho yung problema, Manoy. Ang mahalaga sa amin nakatulong sa kapwa. Siya nga pala, saan ho pala ang punta ninyo? Tanong naman ng ama ni Amigo. Walang direksyon ang aking paglalakbay, iho. Palaboy-laboy na kasi ako dahil sa walang nag-aalaga sa akin. Matagal ko nang ginagawa to, kung kaya't sanay na ako. Sagot naman ito sa kanila. Matapos nitong makapagwika, pinili nila Amigong tumabi sa matanda upang pakinggan ang lahat ng sinasabi nito. Sa paglipas ng minuto ng kanilang pag-uusap, doon nalaman ni Amigo na pinatay pala ang buong pamilya ng matanda, kung kaya't nag-iisa na lamang ito sa buhay. Malayo rin ang pinanggalingan nito para lamang matakasan ang masasamang loob na naghahangad ng kanyang kamatayan. Doon din nalaman nila Amigo ang pangalan nito at kung saan ito namamalagi noong siya ay bata pa. Nang malaman nila Amigo na masyadong malayo ang lugar nito, pinili na lamang nilang pansamantalang kupkupi ng matanda upang hindi na ito magpalaboy-laboy kung saan-saan. Matapos nilang makapag-usap, pinili nilang bumaba na ng bukid upang makabalik na sa kanilang tahanan. Nang makabalik na sila sa kanilang pamamahay, agaran din namang ipinakilala ng kanyang ama ang matanda sa kanilang pamilya. Hindi naman tumutol ang mga ito dahil sa iyon ang kagustuhan ng kanilang padre de pamilya. Sa pagsapit ng gabi, pinili ng mag-ama na tabihan ang matanda sa kanyang pagtulog.
Nabihisan at napaliguan na nila ito, kung kaya't wala na itong masangsang na amoy sa kanyang pangangatawan. Tio Hugo, pasensya na ho kayo kung papaglamang ang ating pagtutulugan ha. Mahirap lang din po kasi kami, kung kaya't barong-barong lang ang aming tirahan. Wika ng ama ni Amigo. Maayos na ito, iho. Kesa sa gubat ako matulog. Mas panatag at tahimik ang pagtulog ko dito. Dahil alam ko, wala akong dapat ipag-alala tungkol sa mga hayop na pag-alagala. Sagot naman ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nalaman ni Amigo ang sinapit ng pamilya ng matanda noong nabubuhay pa ang mga ito. Ayon kay Manoy Hugo, na noong mga panahong buhay pa ang kanyang mga mahal sa buhay, ay naging masaya naman ang kanilang pagsasama. Mahirap man noon ang buhay nilang tinatamasa, pero kahit papaano ay naging kontento sila sa kung anumang nakakain nila sa bawat araw na dumaraan. Nabago lamang ang ganoong pangyayari sa pamilya ni Manoy nang dumating sa puntong napagkamalan sila ng kanilang mga kababaryo na pamilya ng mga aswang. Tandang-tanda pa noon ni Manoy Hugo na habang natutulog sila ng payapa sa kanilang pamamahay, bigla na lamang silang nakaramdam ng usok sa paligid. Agaran din naman siyang nagising noon nang malanghap niya ang nasusunog nilang pawid na bubong. Dahil sa hindi gaanong kalakihan ang apoy sa loob ng kanilang pamamahay, kung kaya't nagawa nilang makalabas ng sama-sama. Paglabas nila ng pinto, doon bumungad sa kanila ang mga kalalakihang armado ng mga patalim at sulong nagliliyab. Walang sabi-sabi, agaran sila nitong sinugod upang lipulin. Hindi na nakapalag noon ang pamilya ni Manoy, gawa ng mabilisan ding namatay ang iilan sa kanyang mga anak nang walang awa itong pinag-uundaya ng saksak. Dala ng pagnanais na mabuhay noon ni Manoy Hugo, nagawa niyang talikuran ang kanyang pamilya para lamang makaligtas sa karumal-dumal na pangyayari. Habang siya ay sumusuot sa matataas na talahiban, panay ang kanyang pag-iyak dahil sa pagkawala ng kanyang mga mahal sa buhay. Alam niyang yun na ang huling pagkikita nila, kung kaya't labis siyang nasaktan sa mga nangyari. Nang makalayo na siya sa kanilang baryo, mahigit 1 buwan ang kanyang ginugol sa paglalakbay para lamang makahanap ng angkop na lugar na muli niyang pag-uumpisahan. Nang marinig nila Amigo ang kwento nito, halos maging sila ay hindi makapaniwala sa mga nangyari. Naisip kasi nila, hindi tao ang gumawa noon sa pamilya ni Manoy, bagkus ay mga demonyo. Para kasi sa mag-ama, walang sapat na dahilan ang ginawa ng mga ito sa kanyang angkan. Matapos nilang makapag-usap, pinili nilang magpahinga na upang paghandaan ang kanilang trabaho sa darating na araw. Sa paglipas ng linggo, naging masaya naman ang kanilang pagsasama ni Manoy Hugo. Doon na nila unti-unting nakilala ang ugali nito na siyang agaran din naman nilang nagustuhan. Ayon kay Amigo, napakamasiyahing tao nitong si Manoy Hugo. Masipag din itong tao, gawa ng tumutulong din si Manoy Hugo sa trabaho nila Amigo sa bukirin. Paminsan-minsan, hindi na nila ito pinapasama sa kanila, gawa ng alam nilang may katandaan na ito. Sa pagsapit ng 2 buwan ni Manoy Hugo sa kanila, tuluyan na nga itong napabilang sa kanilang pamilya. Kilalang-kilala na nila Amigo ang ugali ng matandang yon, kaya hindi na ito naging iba sa kanila. Naging malapit din si Manoy Hugo sa iba pa niyang mga kapatid,
Gawa ng si Manoy Hugo palagi ang nagbabantay sa mga ito kapag nagagawi sila sa bukid. Hanggang sa sumapit ang isang gabi na may nangyaring hindi inaasahan nila Amigo. Isang gabi, habang tahimik ang kanilang pamamahinga, biglang nagising itong si Amigo gawa ng nakarinig siya ng paglangit-ngit ng kahoy sa kanilang papag. Madali kasing magising itong si Amigo kapag nakakarinig ito ng kahit mahinang kaluskos sa kanilang pamamahay. Pagmulat ng mga mata nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang dahan-dahang naglalakad si Manoy Hugo papalabas ng kanilang tahanan. Nanlilisik ang mga mata nito at meron itong mga mahihinang pag-ungol. Malalim din ang paghinga nito at para bang kakaiba ang naging asal noon ni Manoy Hugo. Dahil sa mga nakita ni Amigo, agaran niya ding ipinikit ang kanyang mga mata dahil sa kanyang takot na baka makita siya ni Manoy Hugo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagulat itong si Amigo nang marinig niya ang tinig nito na nagsasalita sa kanyang tenga. "Wala akong pakay na masama sa inyo, Amigo. Maraming salamat dahil kahit papaano kinupkup ninyo ko nang walang pagdadalawang isip at itinuring bilang isang ordinaryong tao. Sa ngayon, kailangan kong ipasilay sa inyo ang aking tinatagong lihim dahil nararamdaman kong naririto na ang mga taong gustong pumatay sa akin. Papatayin din kayo nito, Amigo, kung kaya't maging alerto kayo sa mga susunod na mangyayari. Ako na ang haharap sa kanila upang maipakita ko sa inyo ang pasasalamat sa lahat ng kabutihan ninyong ginawa sa akin." Nanginginig at naglalaway na tinig ni Manoy Hugo. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong nilisan ang kinaroroonan ni Amigo. Kasabay ng paglabas nito sa kanilang pamamahay ay ang pagsilip naman ni Amigo sa isang maliit na siwang ng dingding sa papag na kanyang hinihigaan. Pagsipat niya sa labas ng kanilang tahanan, doon niya nasilayan ang naglalakad na si Manoy Hugo habang sumisipat-sipat sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Amigo nang makasilay siya ng 4 na kalalakihang hindi ordinaryo ang pangangatawan. Kitang-kita noon ni Amigo ang hulma ng mga kalamnan nito na para bang napakatindi ng pagsasanay na kanilang dinaanan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagwika ang isa sa mga ito ng, Hoy, tanda! Akala mo hindi ka namin matutuntun? Kahit saan lupalop ka pa magtago, mahanap at mahanap ka namin! Napakatapang mo yata ngayon at nagawa mo pa kaming harapin! Nang marinig ito ni Manoy Hugo, halos hindi naman ito nakasagot sa sinabi ng lalaki. Pinili na lamang nitong magmasid sa paligid upang mapaghandaan ang mga hindi inaasahang pangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Amigo nang masipat niyang merong nagsilabasang mga malaasong nilalang sa talahibang kinaroroonan ng mga kalalakihan. Nag-aangil ang mga ito habang dahan-dahang naglalakad patungo sa bakuran nila Amigo. Madali niya ito noong nasilayan
gawa ng masyadong maliwanag noong gabi ang buwan. Nang tuluyan ng makaapak ang mga malaasong nilalang na yon sa bakuran nila Amigo, agaran din naman itong sumugod sa kinatatayuan ni Manoy Hugo. Ang buong akala noon ni Amigo ay pagpipiestahan na si Manoy Hugo ng mga asong yon. Pero laking gulat na lamang niya nang biglang pagsasapakin ito ni Manoy Hugo hanggang sa ito ay bumagsak sa lupa. Ang ibang malaasong nilalang na sumusugod sa matanda ay halos bumauna ang kanilang mga pagmumuka sa lupa. Gawa ng masyadong malakas ang pinakawalang pag-atake ni Manoy Hugo. Dahil sa mga nasilaya noon ni Amigo, maging siya ay halos hindi makapaniwala sa mga nangyari. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga unti-unting nag-iba ng anyo si Manoy Hugo. Bigla itong lumiyad ng lumiyad hanggang sa tuluyan na nitong mahawakan ang lupa gamit-gamit ang kanyang mga kamay. Agaran din naman itong nagkaroon ng mga matutulis na kuko na siyang labis na ikinatakot ni Amigo. Ayon pa kay Amigo, na noong nakaliyad si Manoy Hugo, biglang umikot ang ulo nito. Matapos niya itong gawin, agaran din ang ginawa niyang pagsugod sa mga kalalakihang yon. Halos baluti na noon ng takot si Amigo, gawa ng kahit nakaliyad noon si Manoy Hugo, nagagawa pa rin itong makatakbo na parabang normal sa kanya ang ganoong estado ng kanyang katawan. Nang makalapit na ito sa mga kalalakihan, agaran din naman itong sumugod upang gumanti ng pag-atake. Sa pagsugod ni Manoy Hugo sa mga ito, agaran din naman itong kinagat ang isa sa kanyang mga kalaban nang walang pagdadalawang isip. Sa pagkagat dito ni Manoy Hugo, agaran din naman siya nitong nahawakan na siyang naging sanhi upang magawa siya nitong ibalibag sa lupa. Dahil sa ginawa ng lalaking yon, halos hindi pa rin natinag si Manoy Hugo. Pilit itong lumalaban para sa kanya at sa pamilya ni Amigo. Nang masipat nitong hindi niya kakayanin ang mga kalalakihang yon, pinilit nitong tumakbo na lamang papalayo sa tahanan nila Amigo. Agaran din naman siyang sinundan ng mga kalalakihan nang masipat ng mga itong muli na namang tatakas sa kanilang mga kamay, si Manoy Hugo. Minuto lang noon ang lumipas nang tuluyang nawala si Manoy Hugo at ang mga kalaban nito sa paningin ni Amigo. Matapos ang mga pangyayaring yon, halos hindi nagawang matulog ni Amigo dahil sa sobrang takot. Pinili niyang makiramdam sa buong paligid upang madali niyang malaman kung papalapit na sa kanila ang mga lalaking nagbanta ng taong itinuring na niyang lolo. Pero sa paglipas ng oras, hindi na namalaya ni Amigo na tuluyan na pala siyang nakatulog. Kinaumagahan, halos magimbal ang pamilya ni Amigo dahil sa pagkawala ni Manoy Hugo. Hinanap nila ito ng hinanap pero bigo silang ito ay masilayan. Hindi naman sinabi ni Amigo kung ano yung mga nakita niya noong gabing nakipaglaban si Manoy Hugo sa mga kalalakihang naghahanap sa kanya. Magpahanggang sa ngayon, wala pa ring kaide-ideya si Amigo sa kung ano na nga ba ang mga sumunod na nangyari sa kanilang inampon na aswang. Okay, shout out ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Veronica Wilkinson, Pearl Ayame, Wind Lion, at sa mga nag-renew ng badge na sina Melanie Palisok Belnas, Congeniality Queen, Marilyn Ermino, Ash Briguera, Amber Samsam,
Gadget Fixers PH, subscribe kayo dyan. Lihim na Aral, si JR. Subscribe kayo kay JR guys, malaking tulong yon. Kay Chomax, Jenelito Coro, at kay Mark Jumayaw. Okay, yan po muna yung shoutout natin yung ibang free tsaka random shoutouts sa next upload na natin. Kaya comment kayo sa pin comment, doon ako pipili para marami tayong ma-shoutout. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.